Ang bayan ng Sinait ay isang baybaying lugar, kaya isa sa pangunahing hanap buhay dito ay pangingisda. Tara tingnan natin kung anong nakuha nila. Dito sa Sinait, yung pinakamalaking nagpo-produce ng seaweed na tawag natin dito sa Ilocos ay pukpuklo. Ayan. Ito, tulad dito. Isa pang nakukuha dito ay arorosip, pero mas mahirap daw kunin yun. Tsaka hindi niya season ngayon, kaya ito muna. Ayan, mas maliit. Dito Sinait, wala di agal-alag di pukpulo ken ararusip ti kado na ti maala inero inga na ti Enero inga na ti agtudtudon sa inga na ti kudkuden namin di kwan lumay ti layos. Ang pagkuha daw ng ganitong klaseng seaweed ay para ring nagtatanggal ng damo dito sa lupa. Yung isang sako nito, 4 na oras daw nilang kinuha. Depende rin ito kasi sa kung marami, mas madaling kumuha, pero ngayon medyo mahirap, kaya 4 na oras yun. Imagine yung 4 na oras nilang sinisi dito para makuha lang itong isang sakong pukpuklo. Saan-saan na rin nakakarating ang produkto nilang ito. Lumanon ti Manila kada ko sa Cagayan, Isabela. Amin na pasiti ko sa abra kada ko adu ti ko agal-ala mo ti biyahe ni ti bigang kada lawag. Sisindublatan da mata kumpraan no ko. Isa sa dinadayo dito sa Sinait ay ang kanilang beach dahil sa puti nitong buhangin at malinaw nitong tubig dagat. Marami na rin mga nagpatayong mga public and private resorts dahil sa kaganda ng lugar at dami ng mga taong pumupunta. May mga plano pa ang alkalde ng Sinait para sa kanilang bayan, para lalong mapaganda at mapaunlad ang kanyang nasasakupan. Tinitignan namin yung mga spots, yung mga tourism spots na gusto naming i-prioritize ngayon na i-develop. At itong bawang naman namin, dinagdagan natin ng budget sa Department of Agriculture para sa malawakang training at pagbibili din ng mga ipupunla ng mga magsasaka para ma-maintain namin yung tuloy-tuloy na pagpaparami ng bawang production natin dito sa bayan ng Sinait. Pagkatapos naming mamasyal sa tabing dagat ng Sinait, pinuntahan naman namin ang paggawaan ng suka.
Iba't ibang produkto meron ng bawat barangay dito sa bayan ng Sinait. At dito sa Barangay Pasis, numero 1 produkto nila ang suka, basi, kaskaron at sinambong. Iniimbitahan po namin kayo dito sa bayan ng Sinait para mabisita ninyo ang aming simbahan na dito rin siguro magkakaroon ng solusyon yung mga iba't ibang suliranin ninyo sa pagdarasal at pagbisita sa ating mahal na patron dito, ang El Santo Milagroso o ang tinatawag na Black Crucifix. Inanyayahan din namin po kayo na pumasyal dito sa aming bayan, sa aming kadagatan, sa kabundukan at mga iba't ibang tourism spots dito sa Sinait. Mga tao po rito very peaceful and loving, saka friendly po ang mga tao dito, mga mababait, at ipagkakaloob namin sa inyo ang yung super hospitable ways at sa tinatawag namin sa inyo, kayo po ay mahalagang guest namin dito sa Sinait. Hindi lang bawang ang may pagmamalaki dito sa bayan ng Sinait. Siyempre, nandito rin ang malinis at white sand beach nila na talaga namang dinadayo ng maraming tao. And mga kaibigan, dito na naman nagtatapos ang trip lang sa araw na ito at sa taong ito. Magkita-kita tayo ulit next year dahil mga bagong episodes ang aming ipapakita sa inyo. Siyempre, dito lang yan sa Core TV 10. Ayan mga kaibigan, huwag kalimutan na ginagawa namin to dahil trip lang.